Wala na gipagamit ang upat ka school building sa usa ka eskwelahan sa Surala, South Cotabato. Human nagkadako ang liki nga nakita sa tulungaan sukad niadtong milabayng bulan. Nasayrang tuig 2019 pa di ay nagsugod ang mga liki sa lugar. Aniyang RTV Presents ni Argil Relator. Nindot nga view og presko nga palibot. Mao kini ang makita sa Kiantay Elementary School sa Barangay Upper Sipaka, Surala, South Cotabato. Apan wala damha nga niadtong Marso 21 nakasinati og pagliki sa yuta ang tulunghaan. Nangaguba ang mga agianan pasulod sa mga classroom, bisan mga pader sa classroom nangadaot ug ang hawan nga palibot sa mga building dunay mga dagkong liki. Gani wala na natupong ang yutang gikatukuran sa pipila ka apektadong school buildings. Noong March 19 to 20, dalawang araw talaga yung successive na ulan. So yung malakas na ulan na yun for 2 days talaga, yun ang nag-cause ng konting displacement ng lupa kasi lumambot yung lupa sa bandang right side ng school site. Matud pa, dili na gayud mapuslan ang upat ka school buildings tungod dili na kasaligan ang integridad sa ikatukurang yuta. Sa bigat ng classroom, at saka yung gravity ng lupa na bumababa, ang tendency talaga ma-detach yung kanyang base. So kung mapansin niyo doon sa pictures, talagang yung pathway niya talagang bumagsak na. Yung foundation ng building, yung kanyang poste talagang pati bakal, kaya niya palang putulin yung bakal. Yung bakal mismo sa pundasyon, naputol talaga. Ang laki ng bakal na yun pero putol, sa ibig sabihin, talagang malambot na yung lupa. Sa pagsuta sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa DepEd South Cotabato, MDRMO Surala ug Mines and Geosciences Bureau 12, niabot na sa usa ka metro ang gilawmon sa liki ug halos tunga sa metro ang gilapdo niini. Nasuta sab nga tuig 2019 pa di ay dunay nakita nga tension cracks sa lugar. So, ibig sabihin kung nandito yung school, pag ganon, dito, merong gali dyan. Now, ano ba yung gali o what we call waterway? Walang tubig yan pag hindi umuulan, di ba? Pero pag bumuhos ang ulan, may surface runoff yan. Pag dumaan ang tubig dyan, talagang masasaturate niya yung katabi niyang lupa. Busa, subay sa rekomendasyon sa MGB-12, gidid-an na ang pagpasulod sa lugar kung asa nakita ang dagkong liki. Yung siguro mga 4 na buildings, kinondem, ang namin is lagyan siya ng perimeter fence kahit temporary lang para wala na mo ng activity doon sa loob. Yung dalawang school building na nandoon sa medyo stable ang kanyang base niya, yun ang pinapagamit sa ngayon sa mga teacher. Nakatakda na unta nga magpahigayon og face-to-face classes ang maong eskwelahan sa ilang kapin 200 ka mga estudyante. Maayo na lang kay walay tao sa eskwelahan diyang nahitabo ang insidente. Naghanap ng isang site within Sitio Kiantay ang team ng SDO South Cotabato at nagkataon na may gym na accessible lahat-lahat. So lahat ng mag-aaral ay doon nakukuha ng kanilang mga modules. Kaya sinisigurado namin na walang mapapag-iwanan kahit anuman ang sakuna. Kung merong interested donors para sa school site, and at the same time, kung may interested na donor ng mga school buildings para doon natin ipapatayo ang ating paaralan. Anda matud pa ang Surala LGU nga abagahon ang gasto sa ipahigayong geotechnical study sa pagtukod og bagong school building o galing makakita na og relocation site. Gawas nga gipakondem na ang sobra kutunga sa 1.2 hectares nga luna sa maong eskwelahan. Gipahimangnuan sab ang mga residente nga nahimuyo duol sa lugar nga gilayong mupakwit o galing musagunso na sab ang ulan. Sanglit dako ang risgo sa pagnahili na sab sa yuta. Gikan dinhi sa Surala, South Cotabato Province, kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.